Alas 2 ng madaling araw kinabukasan, ika-18 na Mayo, nagpasyar ako sila ni Ebeng na ihatid na pauwi ang nakainuman. Ebeng, pagregalo dito kay Kim. Dahil mo na tayo sa tropa. Ano man? Porni man ka na! Hinatid itong si Cristel sa kanilang bahay, tapos sumakay na itong si Biktima tsaka si Zander, umalis. Pagkatapos po, bumalik kami ng shabu kina Joel, alias Nonoy, at Richard, alias Tiago. Ayon sa salaysay ni Zander, sunod nilang pinuntahan ni Ebeng ang dalawa niyang kakilala sa may barangay Payatas. Tinukoy sila na sina alias Nonoy at alias Tiago. Brad, si Ebeng pala, kaibigan ko. Brad, kamusta? Nonoy, Brad. Tiago. Nagpunta nga daw sila sa Phase 4 sa Payatas kay alias Nonoy tsaka kay alias Tiago. So doon, bumili daw sila ng illegal na droga dito kay Nonoy. Tapos, ginamit nila. Ayon kay Zander, matapos daw silang gumamit ng pinagbabawal na gabagot, bigla na lang sinikmuraan ni Nonoy si Ebeng. Bigla na lang sinuntok itong si Nonoy, yung biktima, na dahilan na nawalan ito ng malay. Teka lang! Nanahimik ka ba? Papariling kita. Ayon kay Zander, nang mawala ng malay si Ebeng, bigla siyang tinutukan ng baril ni Nonoy. Dala ng takot, sumunod daw siya ng utusan na dalhin nila si Ebeng sa masukal na bahagi ng Sitio Bakal, Barangay Bagong Silangan. Nawalan siya ng malay, binitbit ni Nonoy tsaka nitong si Tiago, yung biktima, at nakibitbit na rin siya kasi natakot siya dahil tinutukan daw siya ng baril nitong si Nonoy. Kaya nakibitbit na rin siya at dinala nila ito sa isang maliblib na lugar. Caliber 22 na baril ang itinutok sa kanya. Sa salaysay ni Zander, sinabi niya nang makarating sila sa liblib na bahagi ng Sitio Bakal, doon na raw nila isinagawa ang panghahalay kay Ebeng. So nung nakarating sa crime scene, ang unang gumahasa sa kanya ay itong si Nonoy. Bilisan mo, Brad! Ngayon, habang ginagahasa, medyo naalimpungatan daw yung biktima at nagising. Kaya nagpupumiglas. Ayon kay Zander, nang magkamalay at magpumiglas si Ebeng, inutusan siya ni Nonoy na pukpukin ng bato sa ulo ang biktima. Tugong yung bato. Kunin mo. Bilis! Bilisan mo! Pukpuk mo sa ulo! Dali! Ano? Bilisan mo na! Bilisan mo na! Ano ba gagawin? Papatayin kita! Pinutusan ngayon itong si Nonoy, si Zander, na pukpukin niya sa ulo. So, sa dala ng takot daw niya, pinupok niya ito ng 2 beses sa ulo. Pero mahina lang daw, kaya medyo hindi nawalan ng malay itong si Ebeng. Nung matapos si Nonoy, sumunod naman itong si Tiago. Eh, since hindi nawalan ng malay itong si Ebeng dahil sa mahina raw yung pagkakapukpok niya, pinupok din daw na maraming beses ni Nonoy sa ulo si Ebeng. Matapos gahasain, pinukpok rin daw ng bato sa ulo ni Tiago si Ebeng. Ilang saglit pa, ayon kay Zander, siya naman ang inutusan ni Nonoy na gumahasa sa biktima. Paano yan? Tapos namin dalawa. Dugong, ikaw naman. Dugong, para di ka magsumbong. Bilisan mo na! Dami na tayong 3. Sige na! Sige na! Brad! Dali na! Papabagal-bagal! Bilis! Bali! Brad! Matapos gasahin ni Tiago, tinakot naman itong si Zander ngayon, nagahasahin niya rin. At ang nanakot sa kanya ay si Nonoy. Para sila nang gahasa sa biktima. So, dala ng takot, ginahasa din daw niya itong si Ebeng habang ito ay naghihingalo. Matapos ang haling-hinang panghahalay ng 3 kay Ebeng, ayon kay Zander, nakita niyang kumuha ng kahoy si Nonoy. Brad, pasok mo na yan! Sige na! Brad, sige na! Pasok mo na! Nung matapos gasahin ni Zander, itong si Ebeng, kumuha ng kahoy itong si Nonoy. At yun ang ipinasok niya sa biktima, sa kanyang ari. At doon na nakita na halos hindi na humihinga yung biktima. Sa isinagawang investigasyon ng Quezon City Police District, lumabas na matagal nang kakilala ni Zander sina Nonoy at Tiago. Itong si Zander at saka si Nonoy ay nangulungan na. At may mga record din sila ng paggamit ng iligal na droga. May mga pamilya sila, pero mga trabaho, wala silang mga trabaho. Nakatira sila sa may parang squatter area doon sa Payatas.